This is pepper, 1 teaspoon of white pepper. This is used for bridging. This is salt, 1/2 teaspoon. So all you have to do is to combine the spices well para yung lasa ma-distribute evenly. MSG, 1/2 teaspoon. So again, we are going to mix it until it will combine together. And then set it aside. White pepper, ilagay tayo ng 1 teaspoon. 1 teaspoon of baking soda. Salt, 1/2 teaspoon. Mix it again. Huwag masyadong lugayin. Kaya para hindi maging tinapay. So, maglalagay tayo ng ice. Ito yung sekreto para lalong malutong ang ating luto. Then, mag-adding tayo ng bitsin. This is 1 teaspoon. Ito guys, ito yung gagamitin natin kasi since personal use ito, pwede nating lutuin itong tentacles niya. Hindi natin ito itatapon, lutuin din natin ito. So ito muna, lutuin natin ng una itong mga ring. So now, balik natin dito. Isang kamay, hawak sa basa. Tagtag natin. Alright, let's try kung gaano ba talaga, malutong ba talaga ito o hindi. Tikman na natin mga mix. Ang lutong talaga mga mix. At inisubukang kainin yung tentacles kanina ng squid.
kung malutong din po ba ito. So, ito na. Lagay natin sa gitna. Para di mahirapang magsawsaw. Ito.